Music! 90.7 Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Babad. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige.
sige. Ayan. Ayan, go! Ay! Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So, dito kita babarilin. Sa gitna. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh.
Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo, yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 9:01 p.m. At kasama niyo po ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Terra. At kasama nyo rin ngayong gabi ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Ngayong gabi, marami tayong malalaman na sikreto. Pero ang gusto ko munang matanong sa'yo, Kabisyo, ano ang ginagawa mo sa pagkakataong ito na merong krisis? Anong paghahanda ang ginagawa mo? Ikaw, dude, anong paghahanda ang ginagawa mo ngayon? Wala eh. Siguro yung wala akong maisip. Wala ka maisip? Alam niyo kung bakit walang maisip si Titan Jello? Kasi marami siyang pera. Marami siyang pera. Wala akong maisip. Wala naman akong magagawa eh. Tingin ko kahit anong paghahanda ko, mauubos yung mga paghahanda ko na yun. Kunyari, mag-iimbak ba ako ng pagkain? Mapapanis din naman yun kapag mag-iimbak ako. Siguro bigas yun. Naghahanda ako ng maraming bigas siguro sa bahay. Ganun. Sa iba't ibang pamilya mo?
Yun ang wala akong sa akin siguro ang paghahanda ko is pagdadasal Aha. ng mataimtim. Aha. Nagtitirik ako ng kandila talaga na pinapanalangin ko na sana matapos na tong Krisis na problema, to. krisis na to. Yun talaga eh. Pero yung pang sarili, siguro wala eh. Mangyari na kung anong mangyari kasi hindi natin control eh. In fairness naman sa'yo, Duda, kumbaga, let it happen. Yes. Ako na bahala kung sakaling may mangyari, magre-respond na lang ako doon according sa kung anong kaya kong gawin. Ganun yung iniisip mo, ganun. Maganda talaga naghahanda. Pero minsan, kahit anong paghahanda mo, hindi mo kontrolado ang mga bagay. Ako naman, ang iniisip ko dyan, dude, siguro ang mga pinakamagagandang paghahanda na gagawin ngayon ng ating mga kabisyo ay yung pagtitipid. Yan. Pagtitipid. Yung kape na bibilin mo sa labas ng hindi naman mahal na mahal, pero may presyo talaga. I-3-in-1 mo sa bahay. O doon ka na lang magkape sa bahay. O magtimpla ka doon bago ka pumasok ng trabaho. O kaya naman, kung sakali man na meron ka pang receivables o sinasabi nating mga pending na pwede mong singilin mo na ngayon. Tama. May mga nag-utang sa'yo dati, singilin mo na ngayon. Totoo. For approval eh. Ay, yes eh. Wala pa. Ay, ako, thankful. Meron na. Na yung mga ganun ba? Kumbaga, lahat ng mga pwede mong i-imbak sa pagkakataong ito, i-imbak mo na. Kasi dude, pag nanonood ako ng CNN, nandun yung takot eh. Nandun yung kaba na parang, oh my gosh, hindi pa matatapos to. In 3 days, 1 week, 1 month, hindi pa ito matatapos. Kasi kanina ang usapan pagdating sa CNN, sabi doon, di ba sabi parang meron ng negotiations. According sa Iran, wala pa. Hindi ito matatapos. Hindi sila mag-a-agree dun sa gustong mangyari ng US. Grabe, no? Ganong level yung pinag-uusapan sa CNN. Tapos ayun na, parang hindi ko na maintindihan yung mga susunod na napanood ko. Masyado nang malabo. Masyado nang malabo. Meron din yung mga Strait of Hormuz, mga ganon. Ang alam ko lang, straight, bakla. Charot, may darot. Anyway, kabisyo, abangan natin ang sikretong ma-reveal ngayong gabing ito. Kaya naman, kabisyo, kapit lang, kasama mo kami, DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong
Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyeta. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, mamayari. baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy!
Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ito ay bigay. Halina Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, may lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ay, ano Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다.
Hello kabisyo, hello mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito.
90.7 Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ang kamay ko, iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Hi, DJ Rocky and DJ Jello. May mga panahong akala natin, kapag mabuti tayong tao, kapag nagsisikap tayo, kapag nagdarasal tayo, ibibigay sa atin ang lahat ng hinihiling natin. Pero may mga laban pala sa buhay na hindi nadadaan sa dasal at hindi nasasagot ng bakit. Itago niyo ako sa pangalang Bridget. At ito, ang aking secret file. Year 2018. Pareho kaming may maayos na trabaho ng asawa ko. Corporate life. Busy. Pagod. Pero masaya. At sa gitna ng lahat ng yun, may isang pangarap na matagal na naming hinihintay. Ang maging magulang. At dumating siya. 2 guhit. Nagbago ang mundo namin sa isang iglap. Sabi ng asawa ko,
Siya na raw ang bahala sa gastusin. Huminto muna ako sa trabaho. Basta, ang priority namin ay maingatan si baby. Nandun yung kaba, nandun yung takot sa bawat check-up, sa bawat linggo na dumadaan. NT scan, normal. Congenital anomaly scan, normal. Biophysical profile, normal. Ina-assure kami ng doktor na okay ang anak namin. At yun lang naman ang hiling namin. Isang malusog na bata. April 2019. Isinilang ko ang anak naming lalaki. Itago natin siya sa pangalang Bobby. Perpekto siya sa paningin ko. Sa una, walang kakaiba. Pero may mga pasulpot-sulpot na pumapasok sa isip ko. Bobby! Bobby! Tatawag ako. Walang tingin. Uulitin ko, Bobby! Walang lingon. Wala kahit ano. Siguro baby pa lang. Sabi ko sa sarili ko. Umabot ng 6 na buwan, ganun pa rin. Walang eye contact. Na para bang dumadaan lang ang tingin niya sa amin. Hindi tumatama. 1 taon. Hinintay ko yung salitang mama. Pero kahit isang salita, kahit isang tunog, para sa akin, wala. Sabi ng pedya, baka speech delay lang. At doon kami kumapit mag-asawa. Kasi yun ang mas madaling paniwalaan. Sabi pa naming mag-asawa, kanya-kanya naman ang pacing ng mga bata eh. Hindi kami nagmamadali. But deep inside, takot na takot kami. 2 years old na si Bobby. 1 pantig pa lang ang kaya niyang sabihin. At madalas, umiiyak siya. At hindi ito yung simpleng iyak. Ito yung iyak na parang may gusto siyang sabihin pero hindi niya mailabas. Yung iyak na parang galit. Galit sa mundo o sa sarili niya o sa aming mga magulang niya. May mga pagkakataong hindi siya makatulog, hindi siya makalma. At kaming magulang niya, sumasakit ang puso dahil hindi namin alam kung paano namin siya matutulungan. 1 araw bumisita ang magulang ko sa amin. At ang sabi niya, sabi ng nanay ko, may kakaiba raw sa anak namin. Napatanong ako kay mama, anong kakaiba? Sinasabi mo bang abnormal si Bobby? Hindi sa ganun, anak. Kailangan mong maging bukas sa lahat ng posibilidad. Napapansin kasi namin ng papa mo na medyo matagal ang development ni Bobby. Factor na rin siguro na naabutan siya ng pandemya kaya hindi siya masyadong sociable and responsive. Hindi siya interactive. Subukan mo kaya siyang dalhin sa playground. Total, medyo maluwag naman na ngayon. Yun ang sabi ni Mama. At sabi nga, mothers know best. Baka kailangan lang makisalamuha. Baka doon mas maging komportable si Bobby. Kaya dinala ko siya sa playground. Maaraw, masigla ang mga bata, may tawanan, may sigawan. May kapitbahay kaming naroon. May anak din siyang kaedad ni Bobby. Pinakilala namin sila.
Mag-play kayo, ha? Sabi ko. Umupo kami sa bench. Kasama yung kapitbahay ko. Pinapanood ko si Bobby mula sa malayo. Nagkwakwentuhan kami ng kapitbahay ko nang biglang marinig namin ang isang malakas na pag-iyak. Pagtingin namin sa mga bata, nakadapa sa lupa ang anak ng kapitbahay namin. Umiiyak. At si Bobby, nakatayo lang, tahimik, na para bang walang nangyari. Yung para bang wala siyang nararamdaman. Sa panahong yun, tumakbo kami papunta sa kanila. At ang sabi sa akin ng anak ng kapitbahay namin, hindi naman daw siya pinapansin ni Bobby. At bigla na lamang siyang tinulak. Nag-alala ang kapitbahay ko sa anak niya. At hindi ko alam kung ano uunahin ko. Yung kahihiyan o yung tumatakbo sa isip ko na baka may mali nga ang anak ko. Bobby, say sorry. Pero tahimik lang siya, walang salita, walang reaksyon. Yumakap lang siya sa akin at nagpakarga. Na para bang ako lang ang mundo niya. At sa sandaling yun, na-realize ko, baka hindi niya naiintindihan. Baka hindi niya naiintindihan ang mundo sa paligid niya. Humingi ako ng pasensya sa kapitbahay namin. At dito ko narinig ang mga salitang hindi ko hinihingi, pero hindi ko makakalimutan. Mare, alam ko unsolicited to, pero mas mabuti siguro ipakonsulta mo si Bobby. Parang may sumampal sa akin. Gusto kong magalit, gusto kong sumagot. Pero nandun yung takot. At mas lamang yung takot kaysa sa galit. Kaya umuwi ako na tahimik. Bit-bit si Bobby. Pinaliguan ko si Bobby at nakatulog naman siya pagkatapos kong bihisan. Inihiga sa kama. Sakto dumating na ang asawa ko at sa kanya ko ikinuwento ang lahat. At sa pagkakataong yun, hindi na kami nagbulag-bulagan. Nagpa-schedule kami ng check-up para kay Bobby. At doon, nabanggit ang mga salitang kinatatakutan naming marinig. Yung anak. Ha? May sakit yung anak. Oo, dude. Lala, no? Pakinggan ko nga dun eh. Pero ano sila, no? Mapag-pray, no? Masyado silang mapagmahal. Pero ang hirap nun. Minsan, the more na lumalapit ka sa Panginoon, dun maraming pagsubok eh. Yep. Anyway mga kabisyo, magandang gabi po sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender sa Secret Files. Mamaya, alamin natin mga kabisyo kung ano pa mga mangyayari. At hello muna po sa lahat po ng mga nakatutok sa atin through online, sa Black Up at Blue Up at syempre sa YouTube po natin. Yun, Black Up, Blue Up po. Gen Z yan. Yun, no? Wala pala tayo ngayon. Wala daw tayo. Bukas pa, no? Oo, bukas, bukas pa. O, nakita ko. Hello! Nina Vergara, Alex Rigor, Zea Mika, Judel Balenia. Maayong gabi from Cebu. Ayan.
Oy, Cebuano. Ay, ang Ah, fresh yung ni gabi. Titan Jello, no? Uy, hindi. Parang kakalaro lang. Parang kakalaro lang ng basketball niya na. Wow. Diba? Pumapayat na talaga si Titan Jello. Hindi, nagdagdag ako eh. Nagdagdag ako ng timbang kahit Nagdagdag ka ba? pero payat pa rin naman. Pero ka talaga, intention mo na dagdagan yung Intention talaga, yan. Intention ko talagang dagdagan. Kasi parang nakikita ko lumulubog na ako eh. Parang pangit din eh. Di, tsaka para may i-burn ka pa sa mga susunod na araw, Oo, diba? tama. Ganun naman yung natin eh. Hi kay Virgo, hi kay Jea Mika, Riri, Lozada, Neil, Eliza, hi din kay It's Dion, Riri. Hello po sa inyo, sa mga taga-Leyte. Uy, may babasahin ba tayo dyan? May babatiin ba tayo? Meron, dude. O, Mamaya. yan, May sige. nagpapabati nga sa ating video greet mamaya eh. Ay, wow. Pero bago mong lahat, gusto ko muna pong batiin si Alvin P. Estember. Ayan po. Binabati ko po kayo. Lagi daw po sila nakatutok on air at syempre online sa atin partner. Grabe, Wow, no? thank you guys. Yan po. Hello po kay Alvin P. Estember. Ayan po. Alvin P. Estember. Hi kay Leo. Ivo Isa. Hello. John Mabuluktong. Lit. Hello. Hi kay Miss Aki. Hello po. Kay Philip Ordonez Asena. And again, maraming salamat kay Miss Shai na nagbigay sa atin ng Oo. Pwede pa ulit. Patulak ngayong gabi. Kung Bukas gusto mo pa naman, ulit, dude, para magpatulak, every other meron day. pa. Oo. Baka may gusto pong mambara sa amin. Ayan. Marami po kaming panulak ngayon eh. Baka gusto niyo po yung pambara naman. Baka naman kasi puro kami Oo. tulak, walang Pwede kayo bumabara. mag-send ng Gcash. Yan! Pang midnight snack natin. Ayan. Kaya ginaganahan kami talaga na mag-extend. Oo, ganun namin kayo kamahal. Oh, biruin ninyo. DJ lang naman kami pero para naging therapist kami. De, joke lang. Hi kay Ayan. Jellen. Fritz, hello. Ayun, Ng story. Rakitera@gmail.com. Pwede naman kayo mag-send sa mga Facebook pages namin. Uy, Anami. Ang ganda oh. OMG. Hi DJ Rocky, angat mo nga dot. Sabi niya lang, ikaw daw ang naging inspirasyon ko Tingnan mo. sa pagkuha ng, ano yun? Kursong broadcasting. Oh, thank you, Anami. Touch mo mga buhay. Grabe naman yung inspirasyon, no? Oo, malalim yun para maging inspirasyon ka ng tao. Thanks talaga. Tago sa puso hanggang buto. Uy! I feel so old. Charot. Ay, ano daw, Gcash? Padala ko pa ba niyo po? Aray ko! Dude. Okay, replyan natin yan. Okay, public naman yung number ko. So, ilagay nyo na 0916 ay, hindi, yung pala yung nilalagay ko. 0917-814-9718. Inuulit ko ha, ang GCash number ni Rakitera. Kapag nagpadala kayo dito, isi-share ko kay na Titan Jello, tsaka Yes. kay Dut-Dut, tsaka dun sa technician Tech, namin. yes. Oo. So, 4 kaming maghahati-hati dito. Ano nga? 0917-814-9718. Yan, 9718. Yun yung dulo. 0917-814-971. Yan! Hoy, si Beb nandyan. Si Arien. That is my Beb. Yan ay... Arien. Oo, si Arien. Pwede rin kitang tawagin, Beb. Oy! Baby. Hay nako. Dude. Ay! Joke lang. Hi kay Johnny. Ayan. Kilig. Oy, kinilig. Talaga ba, Beb? Ano na bang gusto mo ngayon? Avatar, hello. Ano po yung name? Jessie. Jessey. Sabi ni Arjen, ABS daw. Abs. Ano yung abs? ABS? Abs. Abs. Abs ka na ngayon, babe. Akala ko, ano? Iba kasi hilig yan dati. Anong hilig niya? Ano pa ako, ma-impluwensyahan pa nga ako. Charot! Abs ang cravings ngayon. Okay, sige. So, talong versus tahong.
Ay, ganun. Talong na ngayon. Talong na ngayon. Ako marami akong tanong Ay, anong tanong? na pwede kong isagot para sa'yo. Aray! Go! Paktay ka niya, Dungday. Patay. Uy, ano to? Wag. May nagsend na? Ha? Ay, may nagsend na. Hindi, wala pa, dude. Wait lang ha. Meron nag-message sa akin. Tapos hindi ko maalala kung anong ano niya. Friendship. Hello po sa mga taga Bulacan. Good evening, Lorna Ballesteros. Ayan. Real name po, DJ Rocky. Bawal. Okay na yun. Okay na yan, Rocky Pera. Dun sa nag-send ng Gcash? Ano daw ang real name, dude? Nakalagay Jessie. Jessie. Ayan, Jessie. Basta may makikita kayo G, M. Boses mo si Papa Dudut. Hindi! Hindi makasend din po ng name na nakaregister doon sa Gcash. Hindi ako makasend name po ng name na Mukhang nakaredy. bangko to Gcash yan ah. Ganito na lang po gawin nyo. I-search nyo. Kasi ang hirap i-spell eh. J-E-S-S-E-Y. Yun. Jessie. Tapos Guiam. G-U-I-A-M. Talaga mapagmahal talaga mga listener natin. Tsaka makikita nyo yes. Makikita nyo yung pangalan ko sa ChatGPT. Oo, di ba? Nandun lang yun. Gracia. Hi, Gracia. Naway kami rin magkaroon ng maraming grasya. Di ko malay pa sa akin ang nag-iisa. Anong pangalan ng sender doon? Bridget. Di ko maayos na mawalay ka pa. Hello po sa mga taga-Arayat, Pampanga. Ayan. Yan, ulitin ko lang po. Gusto ko lang pong batiin si Alvin P. Estember na nakatutok palagi sa 90.7 Love Radio at syempre sa programa na Secret Files at Top Secret. Maraming salamat po sa inyo. Yan, check natin kung may nagpadala na. Dati nagme-message pa kung may nagpadala sa'yo. Ngayon wala na eh. Kailangan mo i-check dun talaga sa messages ng Gcash mo. Tingnan natin kung may nagpadala ha. Wala pa dude. Sabihan nyo kami kung meron ha. Baka mamaya, hindi ko lang alam. Transactions history. Ay! Dude, meron! May nagpadala sa atin. Kanino to galing? Ito, international remittance. Uy! Galing ba to kay Miss Nina Vergara? Ikaw ba to? Sa akin! Ayan. Miss Nina Vergara, maraming salamat sa pa-Gcash mo sa amin. Magkakaroon kami ng panulak. Nina Vergara, Nina Vergara, Nina Vergara. Nina Vergara, you're the best, all the best. Grabe nun, Miss Nina Vergara, hindi... Laki naman! Kaya nga, hindi masasayang ang pagbibigay mo sa amin ng 1,000 piso. 10,000? Tigto 250 pesos worth of meal kami ngayong gabi. Grabe, no? Ay, may ganito assignment. Grabe.
Kaya nga nakakatuwa naman. Biruin mo, pwede pala tayo gabi-gabi, hindi na gumastos, no? Hindi, dude. Nabuhay kami ni Boy P dahil sa kanila. Also, gusto ko lang din magpasalamat pala, ha. Siyempre kay Coffee Lover. Kay Coffee Lover. Coffee Lover ang bumuhay sa amin, dude, nung panahon na nasa maternity leave ka. Oo. Siya nagbibigay sa amin ng ano. Kung nanonood si Coffee Lover, ha, we love you so much. Grabe naman. Minsan mo lang batiin yung mga, we love you so much, ha. Minsan mo lang si Titan Jello, ngayon lang niya binanggit yung, we love you so much. So, yung pagsasabi niya ng we love you so much, nakadepende yan sa kung ano yung mga binibigay. Hindi. Tsaka syempre si Boss Shari Giaw, yan, ang ating pinaka-big boss yan eh. Pero yun mo pumunta, from Rome yata siya. Ay, Rome, Paris. Paris yata siya galing. Wow, Paris. Airport, punta dito. Grabe Punta naman. dito, amoy ibang bansa pa nga eh. Talaga? Tika ko na iuwi sa bahay. Wow. Kayo po kasi nakakawala ng boredom dito. Wow. Grabe, Miss Nina Pasensya Vergara. na, mama. Ayan na, sasayawan kay ni Titan Jello. Ganito talaga Nina trabaho Vergara, you are the best among the rest. Nina Vergara. Ewan ko na lang kay Seiya. Si Seiya yata mukhang masayahin din to eh. Kaya nga eh. Kilala mo ba yan, dude? Parang kilala Si Madam Seiya. Si Madam Madam Seiya matagal na rin sa atin nakikinig yan. Yan ang Ayun, moves signature niya. moves, DJ Jello. Ayan o, madami natutuwa sa iyo. Si Yang o. Teka lang. Natutuwa kayo? Yeah! Baka maging SPD Ayan yung mga master natin, oh. Naglabasan. Oh. Hi kay Mark Anthony Solaya, Lian, Sir Rogelio, Jeremy. Hello. Grabe, may transaction pa kayo ah. Kumauhala. Ayan, Miss Shea, sige dalaw ka lang. Caitlin Nicole. DJ Jello, kapag umuwi ako, sige po ha. Mwah, chup-chup. Oo. Diba? At to si Jello talaga, nag-iiba yung mga sinasabi. Mas lumalalim yung mga sinasabi kapag may mga padala kayo eh. Sabi ni Virgo, sana maging ganyan ka lagi. Bakit? Hindi ba ako ganyan? Oo nga, gusto niyo ba maging macho dancer? Dude, baka gusto mo mag-apply sa Pegasus. Minsan nga pag alauna. Pegasus tuloy. Sa... Ano yung ibang Ano ba pangalan nito? Dito sa may Pasay? Hindi ko alam eh, pero may alam lang ako ano ba to. Bigyan nyo nga ako ng yung pangalan ng sayawan ng yung macho dancer? Yung mga gano'n? Ano ba to? Adonis! Bakit alam mo yun, Dut-Dut, ha? Grabe ka, ha? Ito si Dut-Dut talagang siguro lagi ka dyan, no? Charot. I'm Sakura. Uy, sabi ni Aname, any tips po as a DJ? By the way, kakagraduate ko lang po as a broadcasting. Any tips? Kung gusto mo maging DJ, ako lagi ko to sinasabi, dude. Surround yourself with people living your dream. So, dapat pumupunta-punta ka, bisibisita ka. Kasi, may mga pagkakataon talaga na nadi-discover ka lang, ganyan. Tapos, tsaka ka papaupuin, diba? Totoo yun. Ako, nag-start ako as production assistant. Grabe, no? Intern ng Love Radio. Tapos, naging PA, tapos naging DJ. Galing. Kaya idol ko talaga to. Bata pa ako, nakikinig na ako dito. Di ko makalay pa. Sabi, palitan daw yung pangalan mo. Hindi na Titan Jello. Ano na? Jumbo Jello. Jumbo Jello. Pwede na sa Tatay Jello. Naganda nga yung sinabi mo sa akin, Tatay Jello. Oo, parang feeling ko Tatay request Jello. ko, no? Ay, hindi, kapag na lang. Next time. Kasi tatay, oo. Pag naging tatay na talaga ako, Tatay Jello talaga yung nalagay ko. Baka naman hindi ka na sinasabi, tatay ka na talaga. Pwede rin. Diba? May learn good ka. Okay, balik na tayo sa storya, guys. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng istorya ng ating letter sender na si Bridget. Si Bridget na nagpadala ng kanyang kwento sa ating secret file. Mga kabisyo, sabi nga natin, everything happens for a reason. Katulad po ng kwento niya na merong dahilan ng mga tanong niya sa sarili niya at pagsubok na kinakaharap niya. Minsan kabisyo, may mga binibigay sa atin na pagsubok na sa una mapapatanong tayo, bakit pa tayo? Bakit pa tayo napili sa dami-dami ng tao na pwede magkaroon ng mabigat na problema? Pero, bawat problema sa buhay natin, maging maliit o mabigat man yan, ay may tinuturong aral sa buhay natin. Mga kabisyo, alamin natin ang mga magaganap pa para sa buhay ni Bridget sa ikalawang bahagi ng istorya niya sa Secret File. Year 2018. Maayos ang buhay namin. Maayos ang buhay namin ng asawa ko. Sabay naming pinangarap maging magulang. Hanggang sa dumating si Bobby, ang aming anak. Habang lumalaki siya, may napapansin ako. Walang eye contact, hindi lumilingon kapag tinatawag. Hindi makapagsabi ng mama. Ang iniisip namin baka delayed lang. Dahil hindi naman pare-pareho ng growth and development ang bata. Pagdating ng second year niya, halos hindi pa rin siya makapagsalita. Madalas umiiyak, hindi makatulog. Hanggang sa may nakapagsabi sa amin na dalhin siya sa playground. Umaasa na maging okay. Then nandun ang kapitbahay namin. Dala-dala niya yung anak niya. Umiyak yung anak niya. Itinulak daw siya ni Bobby. Si Bobby parang disconnected sa mundo. Tahimik lang. Niyakap ako. At doon ko na-realize na baka hindi niya naiintindihan ang mundo. Sabi sa akin ng kapitbahay ko, ipakonsulta na si Bobby. Masakit pero ginawa namin. At doon na namin narinig ang katotohanang kinatatakutan namin. Autism Spectrum Disorder. Parang huminto ang mundo ko. Hindi ko marinig ang ibang sinabi ng doktor. Para akong nalulunod pero walang tubig. Denial. Yun at yun pa rin ang nararamdaman naming mag-asawa. Sigurado ba? Baka nagkakamali lang. Pero sa puso ko, may bahagi ng alam ang totoo. Pag-uwi namin ng bahay, tahimik ang lahat. Natutulog si Bobby sa kwarto. Ang asawa ko nakatunganga. Pumasok ako sa banyo. Sinara ko ang pinto.
At doon ko na pinalaya ang mga luha na kanina pa gustong lumabas mula sa mga mata ko. Sa una, tahimik akong umiiyak. Pero sinubukan kong pigilan yung paghiyaw ko para walang makarinig, pero hindi ko na mapigilan yung sarili ko. At sa gitna ng pag-iyak ko, doon ako nagdasal. Lord, hindi ko man naiintindihan tong nangyari at yung kondisyon ng anak namin. Sana ipaintindi mo sa akin. Sana ipaintindi mo sa amin. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Hindi ko alam kung paano siya matutulungan. Pero alam ko na mahal ko ang anak ko. At kung ito yung landas na ibinigay mo sa amin, bigyan mo naman ako ng lakas na tanggapin. Turuan mo ko kung paano siya mahalin. Sa paraan na kailangan niya. At kahit hindi ko pa naiintindihan ngayon, sana balang araw maintindihan ko rin. At sana hindi ako mapagod. Hindi ako mapagod na maging ina niya. Sana hindi kami mapagod ng asawa ko. Paglabas ko ng banyo, naroon ang asawa ko. Niyakap niya ako. At umiyak siya sa balikat ko. Maya-maya pa ay nagsalita siya at ang sabi niya, hindi pa rin malinaw ang lahat. Ang malinaw lang ay hindi magbabago ang pagmamahal natin kay Bobby. Sabay nating aalamin at haharapin ang pagsubok na ito kahit pa panghabang buhay ito. DJ Rocky and DJ Jello, may plano sana akong bumalik sa trabaho. Pero hindi ko na itinuloy. Wala kaming katulong. Pinili kong maging housewife, full-time mom. Dahil ito ang panahong kailangan ako ng anak ko. Hindi lang din naman ako, kundi kaming mag-asawa. Magkasama kami, napapasanin ng lahat. May mga gabi na tahimik lang kami. Yung pagod na, yung wala nang masabi pero magkahawak ang kamay. Kasi walang dapat sumuko sa amin. Kailangan namin maging matatag. Hindi lang para sa isa't isa, kundi para kay Bobby. Pinapatherapy namin si Bobby. Magastos, nakakapagod. Hindi madali. May mga araw na grabe yung tantrums niya. Gusto ko na lang sumigaw, kasabay niya. May mga pagkakataon na muntik na ako makipag-away sa ibang magulang. Kasi hindi nila naiintindihan ang anak ko. At ang mas masakit doon, may mga sandaling ako mismo hindi ko rin siya maintindihan. Nasa proseso pa rin ako ng pag-intindi sa kanya. Gusto ko lang naman maging tulad siya ng ibang bata na nakakapaglaro sa labas. Masama ba yun? Kakayanin ba namin tong mag-asawa? Nandun yung pagdududa. Pero babalik at babalik kami. Sa nag-iisang sandigan. Ang Diyos. Si Bobby, minsan namin siyang hiniling.
At ito ang ibinigay niyang blessing. At kung siya nga ay nagtiwala sa amin na maging magulang ni Bobby, kakayanin namin. Hindi dahil malakas kami, kundi dahil siya ang nagpapalakas sa amin. DJ Rocky and DJ Jello, habang tumatagal, may unti-unting binabago ang Diyos sa puso ko. Hindi pala ang anak ko ang kailangang magbago. Hindi niya kailangang maging fit sa mundo. Kundi ang paraan ko ng pagtingin. Hindi kulang ang anak ko. Hindi siya may mali. Extraordinary. Iba. Ang pagiging iba niya hindi kahinaan, kundi isang espesyal na responsibilidad na ipinagkatiwala sa amin. Ngayon, hindi ko na ipinagdarasal na maging normal siya. Ang ipinagdarasal ko na lang ay mabigyan kami ng may kapal na sapat na presensya, sapat na lakas, at sapat na pangunawa para mahalin siya sa paraang kailangan niya. Araw-araw magkasama kaming mag-asawa. Sa therapy, sa pag-aalaga, sa pagdarasal. At sa bawat araw, tinatanong ko pa rin, paano ko mas matutulungan ang anak ko? At sa bawat araw, unti-unti kaming sinasagot ng Diyos. Ang anak namin ang biyayang nagturo sa amin kung paano magmahal ng walang kondisyon, kung paano magtiwala na kahit hindi namin naiintindihan, at kung paano kumapit sa Diyos kapag wala ng ibang makapitan. Hindi na kami natatakot dahil hindi kami nag-iisa. Magkasama kami. Magkasama naming haharapin ang lahat. Kasama ang Diyos. At ang anak namin, siya ang pinakamagandang patunay na ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa pagiging normal o pagiging perpekto, kundi sa tibay ng pusong patuloy na lumalaban at patuloy na naniniwala, nananalig sa Diyos. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Beatrice Bridget at ito ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo.
mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao at Metro at Mega Manila.
Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 10:17 p.m. at kasama nyo pa rin po ang ating Basta Princess, DJ Rocky Tera. At kasama nyo rin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Ngayong gabi, napakinggan nga natin ang secret file ni Bridget at ng kanyang asawa. Sila po ay may anak na merong autism. Ang tawag po dito ay ASD. Napakahirap ng kanilang pinagdaraanan na meron pong autism spectrum disorder ang kanilang anak. Buti na lang kumapit sila sa pagtitiwala nila at paniniwala sa plano ng Diyos para sa kanila. Sa una talaga, magiging in denial ka eh. May ganun pala yung anak ko. May ganun ba siya? Parang feeling ko normal lahat nung naging response niya doon sa mga taong nakasalamuha niya during the time na may mga pasundot-sundot na nagsasabi na may something yung anak mo. Alam mo partner, ito nga yung isa sa mga mabigat na mababalitaan mo at malalaman mo na may karamdaman na gano'n yung anak mo. Actually, dude, hindi siya karamdaman eh. It's a condition. Condition, yeah. Tama ka. Pero, ito yung bagay na dapat yakapin mo at tanggapin eh. Mm-hmm. Dahil may rason at kailangan mo maging matibay. Mm-hmm. Marami akong kakilala, partner, na merong ganito yung anak nila. Mm-hmm. And totoo yun, dumarating sa point na in denial sila. Mm-hmm. Pero at the end of the day, kailangan mo yakapin eh. Totoo. Alam mo dude, eto legit na nangyari to nitong nakaraan sa akin. Nandyan ako sa SNR, kasama ko yung asawa ko. Mm-hmm. Tapos, bit-bit ko si Enzo, yung anak ko, sa stroller. Tapos, magbabayad sa kahera, may naririnig ako, mga ganon dude. Mm-hmm. Tapos lahat ng tao tumitingin doon sa taong yun na sumisigaw. And then nakasunod sa kanya yung nanay niya. I guess nanay niya yun. Kumbaga inisip ko noon nanay niya yun. Sumusunod sa kanya. Tapos pumunta sila sa banyo. Paglabas ng banyo, sumisigaw pa rin. Hanggang sa nakatambay ako sa bilihan ng ice cream. Nandun na sila. Mm-hmm. And then umupo yung sabihin natin mga 15-year-old guy na sumisigaw sa upuan. Tapos yung mom niya, na inassume ko na mom niya, bumibili ng ice cream. Tapos dude, alam mo, ewan ko kung may connection lang na ganun sa mga magulang. Pero dude, bigla niya ako kinausap. Parang ngumiti lang ako actually sa kanya kasi pinapauna ko na siya na yung bumili muna ng ice cream. Parang, sige ma'am, mauna na po kayo. Nakapila kasi ako nun dude, nakatambay ako eh. Kumbaga medyo malayo pa naman ako sa pila. Pero pinauna ko siya. Bakit? Kasi parang feeling ko kailangan na mauna siya bukod sa, syempre may PWD card siya para dun sa anak niya. Pero nararamdaman ko na parang wala siyang magawa. Parang ang helpless niya nung time na yon. Pero buti na lang may mga taong pwedeng umintindi sa kanya. Dude, alam mo, bigla na lang siya nag-open sa akin. At that specific moment na parang, pasensya na kayo kasi hindi lang din talaga siya makontrol. Ganon. Dude, parang, alam mo yung mangyak-ngiyak ako na parang sa loob ko lang, hindi ko masabi yung mga thoughts ko pa. Kaya nagtanong na lang ako, dude. Parang feeling ko kailangan niya lang din ng isang nanay na makikinig sa kanya. Kaya, dude, ang sabi ko lang sa kanya, okay lang po yun. Malamang po naintindihan naman po yun ng iba. Kailan niyo po nalaman? Yun lang yung tanong ko. Nung bata pa siya. Ayan, sinusumpong na naman siya, ganyan. At least itong ice cream makapagpakalma sa kanya. Tapos, after nun, nagpaalam na siya. Bumalik na siya dun sa anak niya.
Tapos doon ko na-realize ng isang nanay, kailangan lang din yan ng isang nanay na makakarinig sa mga pinagdadaanan niya sa buhay. Parang, sabi nga, it takes a village to raise a child. Si Mama Nicole lang lagi nagsasabi sa akin noon na it takes a village to raise a child. Meron pa nga isang linya si Mama Nicole na when a child is born, a mother is also born. So itong mga linya na to na binanggit sa akin ni Mama Nicole, tumatatak siya sa akin every time na feeling ko nahihirapan ako, na helpless ako. Na para bang, kailangan ko rin talaga ng tulong mula sa paligid ko. Even though na nararamdaman ko na parang helpless ako, may mga tao sa paligid mo na magre-reach out sa'yo para tumulong sa'yo. Hindi para manghusga sa'yo, pero tumulong sa iyo. O maintindihan ka. And that's already a big help. Yung maintindihan ka lang, may makinig lang sa'yo, tulong na yun eh. Tama. Kaya mas lawakan pa natin yung pangunawa natin dun sa mga pamilyang merong miyembro na may autism. Kasi normally ang judgment dyan, ang ingay-ingay naman, ba't di niya makontrol yung anak niya? Ang daling manghusga ng ganun eh, ba't di niya makontrol yung anak niya? Ladies and gentlemen, mga kabisyo, minsan talaga may mga anak with autism na hindi nyo makokontrol. And all you need to do is to understand these families. Dahil iba yung pinagdaraanan nila since day one. Yun lang, dude. Ako, dude, wala akong maibahagi na emosyon ngayon dahil alam ko sobrang bigat eh. Diba? Na yung magkaroon ka nga ng anak na walang condition na ganun, ang hirap na magpalaki. How much more yung may ganun pang condition. So, dapat doble ang pangunawa, doble ang pagmamahal, doble ang pasensya mo. Ang bigat. Ako, sa bata, hindi niya naman alam yung nangyayari, yung iba na mga nangyayari. Yeah. Ang mabigat dito yung sa magulang. Na parang iisipin bilang isang magulang na ayoko mamatay na maiiwan ko to, yung batan to. Kasi sino mag-aalaga? Alam mo, habang kinukwento mo kanina, parang gusto kong umiyak. Sabi ko, ang bigat nitong usapin na to dahil ako bilang magulang na gano'n, na magkakaroon ako ng gano'n na may kondisyon na anak. Ang unang-unang iisipin ko Lord, bigyan mo ako ng mahabang buhay. Bakit? Kasi hindi ko alam kapag nawala ako, sino na mag-aalaga sa kanya. Naiyak ako, dude. Totoo naman. Oo, diba? Ang ganda na sinabi mo, dude. Diba? Kaya wala akong salitang mabitawan dahil yun ang iniisip ko, partner, na may mga magulang na nakikinig sa atin ngayon na hindi nila concern yung hirap. Oo. Hindi nila iniisip yun. Bilang magulang talaga na handa silang tinanggap na nila sa sarili nila yung paghihirap. Pero ang concern ng mga yan, paano, hanggang kailan ba ako malakas? Hanggang kailan ba na merong mag-aalaga sa kanya? Oh my God, dude. Naiyak ako sa sinabi mo. Nga, no. Alam mo, ang ganda ng punto mo, dude. Ang ganda ng sinabi mong yan. Diba? May mga ganyan na may condition na bata na isa lang siya. Oo. Wala siyang kapatid. Oo. Kanina mo ihiwan yun? Diba? Kaya dapat meron kang stem cell, no? Pero dude, kidding aside, ang ganda ng pinunto mo, tsaka realidad yan na parang Yes. Kung ikaw ibabaon sa lupa kasi wala ka ng buhay, pero bago pa mangyari yun, kailangan nailatag mo talaga ng napakaganda. I mean, may maganda kang kinabukasan para sa anak mo. Nailatag mo yung mga plano mo para sa kanya. Yung tipong alam mo na kung sino mag-aalaga sa kanya. May insurance ka talaga na maipapasa sa kanya, na may pera siya, may pondo siya. O nga, no? Yan ang mga concern ng mga magulang. Alam ko at ramdam ko sila dahil ang dami kong kaibigan, kakilala,
na grabe yung panalangin nila. At isa yun sa mga pinagpipray ko din na oo nga no, hindi pala dapat ipag-pray na umayos yung bata. Dapat ipag-pray yung magulang na habaan yung buhay. Batiin lang natin si Angela Cruz, no? Sabi niya, I'm a mom of an awesome son. I have an awesome son. So yun pala yung tawag, no? Awesome son. Awesome daughter, awesome child. Awesome. Awesome din ang mga parents natin out there na talagang nakikipagbakbakan, laban sa lahat ng pagod at hirap nila para sa kanilang mga anak. And sana, dude, yung mga nakikinig din ngayon, mas maging aware sila about this condition. Kasi may sinasabi sila na yung early detection would really help the growth and development of an awesome child. So, may nabasa ako, dude, na pag maaga mo siyang nalaman, may possibility na hindi mo siya makikitaan ng autistic signs pag tumanda siya. Kasi nagsimula siyang ma-develop at ma-therapy at a very young age. Okay. Pero kapag later mo pa siya napadiagnose at later pa ang therapy, delayed na talaga. Medyo nandun na yung manifestation and signs and symptoms ng autism. So may mga stage siya, di ba? Stage ba or numbers? Parang 1, 2, 3, ganun. Autism, ganun ang pagkakalam ko, naririnig ko sa mga kakilala ko. So early detection din is okay. Tsaka, dude, yung iba rin kasi mga magulang, well, nandun na yung parang in denial, 'di ba? Nandun na yung sa unang parte, 'di ba? Yes. Nandun na eh. Pero yun nga, maging bukas din tayo sa mga sasabihin din ng ibang tao na posibleng makatulong din naman sa atin, especially if magulang natin yung mga nagsasabi na pa-check natin, 'di ba? Yung mga salitang yun hindi naman para ihamak kayo, kundi para mas maprotektahan kayo, para mas maiparamdam yung pagmamahal nila sa'yo, at para mas malaman ninyo kung paano talaga tatakbo yung buhay ninyong pamilya. Kasi kailangan pinaghahandaan din yung yung pag-aaral niya, 'di ba? Kung paano siya makikipag-socialize sa ibang mga tao, 'di ba? Kumbaga lahat 'yan dapat inaaral din araw-araw, at marami kayong madidiskubre sa bawat araw na lilipas tungkol sa mga sarili ninyo at tungkol sa mga anak ninyo. At ang pinaka hindi ko makakalimutan dito sa nabanggit ng ating secret file sender yung pagtitiwala at paniniwala niya sa Panginoon. Napakahalaga nun, dude, yung tipong hindi mo naiintindihan yung mga plano ng Diyos para sa'yo, pero magtitiwala ka pa rin. At huwag mong titignan na problema yan. Biyaya yan. Dahil sa dinami-daming magulang sa mundo na to, ikaw ang napili hindi para pahirapan ka, kundi ikaw ang mag-alaga ng may kondisyon na ganun, dahil alam ng Panginoon na ikaw yung may lakas na loob na kaya mong umintindi at maging matibay. You have an awesome child because you are an awesome person. Yes. Totoo yun. Ang titibay ng mga magulang na alam nilang may ano. Ang dami kayang mga artista na meron ding mga awesome child. I remember may mga interview si Karen Davila, si Candy Pangilinan, si Katrina Halili. Dami dyan. Pero may mga kapatid din na artista, di ba? Totoo, dude. And nagbibigay din sila ng inspirasyon and lakas ng loob dun sa mga kapwa nila awesome parents. Yes. Kasi dude, hirap talaga eh. Alam mo yung na-witness ko talaga na nagtatantrums yung yung malaking tao na siya eh. Parang 15, sabi niya 15 years old eh. Parang, shucks, paano nila na-handle to? What if everyday ganun siya? Diba? Parang,
wow, ma-amaze ka lang talaga. Kulang na lang talaga. Parang lumuhod ako sa harap niya para, alam mo yun, sambahin siya dahil sa Diba? ginagawa niya para sa mga anak niya or para sa anak niya. Amazing. Kaya you are doing a great job. Parents, awesome parents, kung nakikinig man po kayo ngayon, you are doing a great job raising your children. Oo, mapapagod, manghihina yung loob, pero Hindi susuko. hindi susuko at babalik ang pagtitiwala sa Panginoon. Nandyan at nandyan ang Panginoon, hindi kayo nag-iisa. Yes. Ayun lamang po, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to us sa rakitera@gmail.com. Kami po'y magbabalik, kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang Top Secrets. This is Bridget's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait.
Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalat ang nito? ating susunod. Ano, oy, baboy! Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? kopya Madaling Kopya. radyo. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito may Nagmamay-ari. kopya, baboy. kopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinamnam. Ito, akin lang ang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot. Ay, pambura. Grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa
Kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako? Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Obrif. Obrif. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto ba? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng kami katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwan! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami ka
Napakalambot nito. Masarap din itong isaw-saw sa kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak na hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2, Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio.
Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangungura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa.
Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Lumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat? Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. More. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige. Okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next.
Diyan ka nga! Next is... Okay. Parang harapan. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay Murit. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Okay. Yes, thank you po, DJ. Hello! Hi, DJ Rocky. Hello! Uy, thank you. Ready ka na? Ready na po. Standby po. Okay. Mas pag-uusapan. Isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Mga kabisyo, kayo po'y nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio. At ang oras natin sa Bunga Puluan is already 11:30 PM na po. Kasama nyo pa rin po ang ating Basta Princess, DJ Rocky Tero. At kasama nyo rin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And i-welcome na po natin ang ating Top Secret Sharer. Nasa kabilang linya na po siya. Magandang gabi. Hi, magandang gabi po sa inyong lahat, DJ Rocky, DJ Titan. Good evening po. Good evening din po. Ayan, lakasan lang natin ating boses, ma'am. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Isa. Isa, tama po? Tama po. Isa with an S or Isa as with a Z?
S. Isa. Isa, dalawa, tatlo, ganun. Yeah. Ma'am Isa, ilang taon na po kayo? 34 po. 34. Alright. Sang lupalop ka naman galing, Isa? Australia po. Australia. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa ha. Isa, 34 from Australia. Ano ang top secret mo? Inakyat ko yung CCTV camera ng bahay ng partner ko para makita ko yung laman ng SD card. Tapos doon ko nakita lahat nung ginawa niya. Inakyat mo yung CCTV ng partner mo, kinuha mo yung SD card at pinanood mo yung laman ng SD card na yun. Tama? Oo. Tama. Bigyan mo nga kami ng konting background tungkol sa inyong relasyon ng boyfriend mo. Saan kayo nakatira? Magkasama ba kayo? Magkahiwalay kami ng bahay. Every weekend magkasama kami. Because weekdays, nag-work kasi kami dalawa. So, hindi pa kami nagsasama kasi parehas kaming single parent from previous relationship. Although may plano kaming, eventually mag-move in together. Almost 2 years na kami. Actually, mag 2 years na kami this April. And nakaramdam ako ng somethings of last year around March last year. Exactly a year ago. Something was off. So, naghahalongkat ako sa gamit niya. Hindi ko naman ako ganun. Pero something was off. Pero yung pagtrato niya sa akin, okay naman. Tapos may nakita akong condom, bedside drawer niya. And then, something that we never used before and it wasn't there before then. So first time ko yung nakita. That was around March last year. And then I confronted him about that. And then obviously he denied. He said na nakita daw niya yun sa belongings niya before. It's old. Ganyan. Na daw yun. Dapat daw itatapon niya, nalimutan lang daw niya. So naniwala naman ako. Pero it's already sa back of my mind. So, hindi ko in-ignore ko na lang. Tapos, I don't know. So, nung around March yun. Tapos, around September, again, September, the same year, last year, naiwan niya yung Apple Watch niya. Nasa siya, nagpunta siya sa ibang state. And naiwan ako sa bahay niya. So, naiwan niya yung Apple Watch niya. And then, I went through it. May message dun sa isang person na sabi niya, parang may mga update siya na nasa bahay na daw siya. Tapos, sabi ko, bakit siya nag-update dito? So, kinuha ko yung number. Tapos, yun yung araw na uuwi na rin siya. Galing siya sa, work trip niya. Ginawa ko doon sa number, minessage ko. Tinry kong tawagan. Wala nag-pick up. And then, when he got home, I confronted him. Obviously, he denied. He said, friends lang daw sila. Actually, neighbor niya yun eh. Neighbor niya. Tapos, friends lang daw sila. Then, before that, magkakilala na daw sila before kami magkakilala. So, ako naman, okay, sige. May mga babae siyang kaibigan. So, tuloy lang sa relasyon. The doubt na, sige, friends lang sila. So, tuloy lang kayo sa relasyon after nung ganong klaseng confrontation? After that confrontation, nag-away kami. Nag-away kami, yan. Kasi mayroon na akong naramdaman eh. So, September, October, November. Tapos, ayun na, dumating na nung
Ito lang, February, again, may nabasa na naman ako. Sa Apple Na- Watch? Hindi, sa Apple Watch na naman na, yun na naman, update sila. Tapos hanggang sa bandang huli, may nakasulat na thanks babe. Like, why would you call her babe kung friends lang kayo? Tapos may love ya. Ganun. Pwede mo bang lakasan pa yung boses mo? Parang... Tapos may sa bandang huli nung message, dun na parang something, iba na talaga to. So sabi niya, thanks babe, love ya. And then, ayun na. So, kinonfront ko na uli siya. Sabi ko, bakit may ganyan? Bakit may ganyang tawagan? Alam mo yun. Sabi kong ganon. Tapos, todo tanggi na naman siya. Sabi niya, ganun daw sila magtawagan. Ganyan to, ganon. Sabi ko, Ay, pwede palang tawagin Wala. yung isang friend na babe. Oy, dude, babe. Ganun daw. sabi ko, "Ay, iba na to." So, umalis na siya sa work no. Sabi ko, eto na to. Sabi ko, may mali talaga eh. So, isip ako ng isip, paano ko mapapatunayan? Kasi hindi umaamin eh. Sino ba naman may gustong umamin, di ba? Tapos, inakyat ko talaga yung CCTV niya. Gano'ng kataas tong CCTV na to at saan to nakapwesto? Nakapatong Sa lang labas siguro. ng garahe. So, Labas every ng time na may garahe. entry ng kotse niya, labas ng kotse niya, andun lahat yung timestamp. Kasi ano siya, motion detector. So, hindi siya yung... So, yung nagsisave lang dun sa, sa app or sa SD motion. Wait lang. So, Isa, yung... Kasi di ba may app yung CCTV na yan? Oo. May access ka dun sa app na yan, sa account na yan, or wala? Wala. Wala kang access sa CCTV niya. Alright. Pero dun sa susi ng bahay niya, meron? Meron. Okay. So, yung CCTV niya nung inakyat ko, nilagay ko yung SD card sa reader. Doon ko nakita lahat. So, it's been going on since last year nga. March or April. Yung simula nung pagpunta nung kapitbahay niya sa bahay. So, every Tuesday, yun yung... Kasi spend ako ng Friday, Saturday, Sunday, Monday. Alis ko Monday. Tas work. Tas balik ulit. Ganun yung routine namin. So, every Tuesday, kumakatok si babae sa bahay. Na gabi na yung sinisigurado niyang tulog na ako, nagbababay na kami. Yung ganun. Tapos, Makiki-midnight snack dun sa boyfriend mo, ganon. Ayusin yung maybe. tubo. Tapos yung timestamp, syempre may motion na naman. Mm. Like, she stays there for like 2 hours. So, she'll come over around 10 p.m., leaves midnight. And then there was this, some few nights na siya, overnight, ganyan. Sabi ko, ito na nga, yung ganun na, diba? So, I confronted him na, ito na, may hard evidence na, tatanggi ka pa, diba? So, yak-yak siya, ganyan, magbabago. Ako naman, syempre, mahal ko. Medyo, sabi ko, baka nga magbago. So, eto ngayon kami, I gave him a chance. Ngayon, ako, kinakain ng, yung... Trust issues mo. Trust issues, tapos... Napapraning ka. Yes, wala akong peace of mind. Pero todo naman siya sa niya, sa assurance, pinipindrap niya ako. Gusto nga niya, yung GPS niya, gusto niya ipaano sa akin. Mga ganun, password niya, lahat na sa akin. Sabi ko, enough ba to? Pero, tas siya, rin siya, siya sa therapy, nag-book siya sa mga therapy na, sabi ko, I think, may root to childhood trauma mo to. Sabi kong ganon. May pinanggagalingan ka kung bakit mo kailangan ng validation. Kasi yung relationship natin, napakasaya. Walang flows na, I mean, hindi naman perfect lahat ng relationship, pero tinatrato mo ko ng tama, tinatrato kita ng tama, both of, may second chance na natin to sa isa't isa kasi pares tayong single parents. Nag-uusap na tayo na magsama in the future. Tapos ikaw, sabi mo sa akin,
you wanna marry me, ganun. So, sabi ko, I think, ikaw, sa sarili mo, kasi namulat ka sa Western culture, kasi dito siya lumaki. Mhm. So, I think sa kanya, but inamin naman niya na exposed siya sa ganitong bagay. Sabi niya sa akin na yung dad niya, na witness niya na nag-cheat harap at harapan sa mata, sa mom niya, ganyan. So, parang exposed siya. Meron siyang childhood trauma na pinanggagalingan na siguro sa sarili rin niya, yung previous relationship niya, yung lack, may lack. So, siguro, validation, ganyan. Alam mo yun, tas ngayon, nung na-meet niya ako, binigay ko yung kaya kong ibigay sa kanya. Siyempre, may anak din ako. Binigay rin niya sa akin yung kaya niya ibigay sa akin na tinanggap ko rin. So, akala ko talaga napakasaya namin, satisfied kami sa isa't isa. So, ano ko rin, nagbago rin yung sex life namin dun sa duration ng pag-cheat niya. So, Ano na bago? as in yung Titan Jello, DJ, nagdadamit na ako, naglalingerie na ako, whatever. Wala. Tumatayo, pero Walang parang, gana. ano bang mali sa akin? Yeah. Ako, bilang pagkababae ko, syempre, hindi ko na, parang hindi ko nabibigay yung, sa tingin ko na parang nafe-fail ko siya na, hindi ko nabibigay yung, needs niya sa, di ba? Yun naman pala, may iba siyang pinagkukunan, doon ko na napagtanto na, alam mo yun, doon pala sa iba. Tapos, ako rin, siya rin, di niya rin napufulfill yung niya sa akin, ganun. So ako parang, siguro nga, kasi nagpa-check pa kami ng testosterone level niya. Which is below average din nga. Part of it is, below average kasi, na siya, sa age na siya sa ganun. So, inisip ko, sige, baka lang to, may Parang physical na aspect. may ganun nga. Part of it is yun din. Pero talagang may may iba rin So, may physiological, may emotional pala na gaganap behind. Lahat-lahat, yes. So, ayun na nga. So, at the moment, sige, binigyan ko ng chance. Tinapat ko siya. Sabi ko, kailangan mong magpa-test, Kasi I don't know if kung yun lang ba yung di ba? Yun lang yung nakita ko sa video, yun lang yung nagpupunta. Pero, yung yung kotse niya, lumalabas din ng, alam mo yun, iba, after hours, na sabi niya tulad na siya. Pero, lumalabas din yung kotse niya, may ibang pinupuntahan or whatever, I don't know. So, hindi niya inamin yung part na yun. Pero sinabi ko sa kanya, hindi kita ma-fully, hindi ko matatras kung hindi mo amin sa akin, kung alam mo yun. Sabi naman niya, pumupunta siya doon sa, mga iba niyang kaibigan. Sabi ko, okay, sige. So wala siyang inamin ibang tao. Wala naman siyang binanggit pa na may nakakarelasyon siya or chuk-chak channeling tulo ng Twitch. Wala. So, nagpa-test ba siya? Wala. Talaga? Natuloy yung test? Ayun na nga, kinukulit ko siya. Sabi ko, sinabi mo sa akin, ikaw nagsabi sa akin. Siya mismo nagsabi sa akin na magpapatest siya, actually. Sabi ko, yun, hanggang salita na lang. 'Di ba? Na, kailan mo ba yan igaganon? Sabi niya, ibubuko na. So, tignan natin. Sabi niya, this weekend, sabi ko, basta, walang mangyayari. Kung walang mangyayari sa atin hanggat wala yan. Or, actually, iba na yung tingin ko sa iyo Sabi kong ganun. Siguro, kailangan muna natin, mag-separate. Ayaw naman niya. Sabi niya, babaguhin daw niya yung sarili niya. Sabi niya, eye-opening, ganyan. Wala daw ibang nagpabago sa kanya before. Siguro, sabi niya, gusto daw niya magstay sa akin. Nakikita daw niya yung future niya sa akin. So, which is, ako naman, nakikita ko rin naman, talagang napakalaking turong din niya sa akin Kasi, inassist niya ako din sa anak ko nung, yung times na wala dyan yung tatay ng anak ko para mag-assist din.
siya yun nandyan eh. So, ang sa akin lang, kaya mong gawin to sa akin, pero bakit may ganun sa side? Ano yun? So, sa akin, feeling ko naman na wala sa akin ang mali. Nasa kanya na yun. Insecurities na niya yun. Na kailangan niyang baguhin yung sarili niya. Para, yun na nga yung sinabi niya sa akin, na ayusin niya yung sarili niya to be worthy of my love. Sabi niya ganun. So, I hope, wag niyo sana akong i-judge kasi feeling ko naman, magbabago sana yun. May nagbabago naman talaga. Yeah. Alam mo, Isa, believe nga ako sa'yo at tingin ko, ganun din naman siguro si DJ Rocky sa pangunawa sa kwento mo na may babae na grabe ang pangunawa. Di mo, minention mo pa kanina na, hindi lang siya basta nagbababae or gumagawa ng kalokohan, may history to. May root. May root to, may ugat to. Hindi lang basta Mag-backtrack tayo. surut. Oo. Backtrack tayo, alamin natin kung ano ba yung pinagmumulan ng ganito niyang Behavior. Kumbaga, ito ay nagsistem doon sa, sabi mo nga, parang childhood experience niya. Ito bang boyfriend mo ay half Pinoy, half Australian? Actually, ano siya, full Filipino. Tapos, Migrate sa migrate sila dito nung mom niya. Tapos yung mom niya nag-remarried ng Australian. So, Okay. Laking ano na talaga, Australia. Oo, laking Australia talaga siya. Mabait naman talaga siya. Tinarato niya talaga ako ng tama. Kaya nga, isa yun sa mga nagustuhan ko sa kanya. And 6 years yung gap namin. So, I mean, inisip ko talaga, mature na to, hindi na to, alam mo yung gagawa ng ano. Pero, yun na nga, natutuwa naman ako kasi inamin nga niya na expose nga daw siya sa ganun sa bahay nila. Na nakita niya yung harap-harapang panloloko sa mom niya nung tinuring niyang stepdad. Na inintindi ko talaga. Nakatulong din yung background ko na mental health nurse kasi ako. So, inano ko talaga yon, inisip ko talaga na. Kaya pala ganyan ka mag-handle. Kasi, di ba yung iba talagang dadabo ganyan. Ikaw tinatanong mo pa eh. Kumbaga, okay, kailangan ko ng ebidensya. Very, parang calculated yung kanyang galawan. Or parang merong proseso yung ginagalaw nitong ating caller, no? So ngayon, Isa, nandun kayo sa proseso of rebuilding the trust. Tama ba? Oo, nandun ako. Nandun kami. Anong ginagawa mo para din matulungan yung sarili mo na mag-heal doon sa trust issues mo dito sa guy? Alam ko, kanina nabanggit mo, di ba, na marami na siyang ginagawang parang measures para maipadama sa'yo na katiwa-tiwala siya ulit, na dapat mo siyang pagkatiwalaan. Ikaw naman, ano naman yung parang ways mo of acknowledging or accepting those actions and ikaw din, para mag-heal ka din doon sa trust issues mo? Ito na nga, DJ Rocky. Dito ako medyo nag-struggle na sa sarili ko. Kasi, may ginagawa ako, pero I think it's not enough. I think I need to seek professional help na, therapist. Kasi, siya may ganun. Ako wala. So, sarili ko lang talaga. Tapos wala rin ako mapagkwentuhan. So, kasi, syempre, may pinoprotektahan akong image niya. Kilala siya ng buong family ko, tsaka ng mga kaibigan ko. Kaya ako napatawag kasi nahihirapan din talaga ako na ano yung sarili ko, tulungan. Although, ang inaano ko lang talaga is dasal, DJ Rocky. Nagdadasal talaga ako. And, obviously, nakakatulong naman. Pero ito nga, yung speaking out loud of what happened, medyo gumang yung dibdib ko. Kaya, ayun. Kaya napatawag din ako. Kaya, and also, yung mga naririnig ko kasing advice sa inyo. Very, kayo different kayong personality yun ni DJ Jello, tsaka ikaw, DJ Rocky. Napaka, nyo rin, very open-minded, and yung advice nyo, talagang rin, yun talaga yung mga ginagawa natin sa mga pasyente namin. Ano mo yun? Practical advice. Yes, yes. Nice. Therapeutic ba? Baga.
Thank you. Hindi naman namin din to pinag-aaralan. No? Mm-mm. Although, parang kumukuha kami ng ideas dun sa mga professional din na mabigyan din kami ng tamang guidance kung nakikipag-usap kami sa mga callers namin. Pero na-appreciate namin tong ginagawa mo. At salamat sa malaking tiwala mo sa amin. No? At sana talaga napapagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. Hindi kami eksperto dito ha. And kami yung mga kaibigan mo ngayon na makikinig sa'yo. Kasi ang hirap dude nung ginagawa ni Isa ha. I mean, ang hirap nung kalagayan niya kasi pinoprotektahan niya itong taong mahal niya Pinoprotektahan niya yung imahe nitong taong mahal niya dun sa mga pamilya niya, sa mga kamag-anak niya, sa mga kaibigan niya. Hindi niya masabi na ito yung ginawa sa akin ng taong to, na sinaktan ako, na hurt ako ngayon, in pain ako ngayon because of this guy. Kasi baka mag-iba yung tingin nila sa kanya. Pero, diba? Partner, ang tanong, hanggang kailan? Yun na nga. Hanggang kailan mo po proteksyonan yung sarili mo dahil takot ka na naman masaktan o mawala na naman yung taong minamahal mo, Isa? Ito na nga, sinabi ko sa kanya, I mean, pag wala, although alam ko yung therapy, it'll take months, sometimes years. Wala akong mag-wait 6 months. And then, if I see any changes, okay, sige. At sa sarili ko rin. Pero talagang, kasi yung previous ko, similar yung nangyari din. So, Yes. yun talaga nilakasan ko yung loob na iwan siya kahit buntis ako. So, sobrang bigat. Parang feeling ko, dun pa lang sa ginawa kong previous na yun, sobrang bigat na rin talaga nun. Na buntis ako, iniwan ko siya. Parang ito ba? I mean, oo, masakit din. Pero nung nakaya ko nga yun di kaya ko rin gawin pa. Alam mo yun, kaya ko rin mag-let go. Pero, Na wala nang mawawala. Alam mo yun? Although Pero- mawawala siya, pero tingin ko kasi yun na yung pinakamabigat sa buhay ko na tama. buntis ako, tapos may panloloko, lahat-lahat na, tapos buntis pa yun isa. So, sobra rin yun. At Grabe yun na pala lang yung yun, no? iniisip ko sa sarili ko. Pero Isa, kasi nasa stage ka rin ngayon ng sarili mo na pagod ka na ulit mangilala eh. Yes. Ano kasi Actually, I favorite told him color that. mo? Totoo yun ha. Anong favorite color mo? Anong favorite food mo? Ang hirap, 'di ba, Isa? Nandun ka sa parte ng buhay mo na bibitawan ko ba to? Baka pwede ko pa tong ayusin kaysa bitawan na mangingilala na naman ako at wala akong kasiguraduhan kung magiging maayos din yung relationship namin ng bago. Yes. Exactly, natumbok mo. Actually, we sat down and then we talked about it and then sinabi ko talaga sa kanya na honestly, ayoko nang magsimula uli. Sabi kong Yes. ganun. Nakakapagod din na yan tayo, ganito, ganyan na naman. Isipin mo rin na ganyan. Sinabi rin niya, sabi niya, lalo naman ako, sabi naman sa akin na may edad na rin siya, tumatanda na, ganyan. Sabi niya, napaka-stupid daw niya na gawin yun, na hindi, yun nga, sabi niya, hindi niya naman inano yung childhood, kasi hindi rin siya aware siguro kung kung bakit niya ginagawa. So, sabi niya, I'm just a stupid, ganyan. Bakit daw niya ginawa yun sa akin? Nandiyan na yung ginto sa harapan niya. Bakit pumulot pa siya ng bato? Alam mo yun? Although alam ko yung flowery words na sinasabi niya, siguro, na rin naman niya, na-realize niya. Sabi niya, at this point in time, his future is more important than anything else. Kasi nga, at the end of the day, pag lumaki na yung mga bata, dapat yung kasama mo sa buhay is yung talagang, sabi sa kanya na rin niya, may realization na rin naman siya. So sabi ko, okay, may realization siya. So sabi ko, sige, panghawakan natin yan sa pag-uusap natin na to, na ayaw na natin magsimula. Tapos nakikita natin yung sarili natin at this point na magkasama, kasi sobrang talagang nakiklik kami Ito lang talaga, may issue nga siya. So, hanggat hindi mo na yung issue mo, at ako rin, kailangan ko rin mag-heal, wag muna tayo magsama ng bahay. So, ayun na yun pag-uusap namin. Sabi ko, ito na yun. So, alam ko, challenging. And then, we have to navigate through our yung dynamics sa family.
sabi ko, challenging talaga. Pero siguro, ito na rin yung binigay ni Lord na kung masurpass natin to, malagpasan natin to, ito na talaga, di ba? Make it or break it lang naman eh. Ito na talaga ako. So, kung hindi, meron ka naman bahay, meron ako. So, at least, hindi tayo sumasandal sa isa't isa. Kasi, yun ang mahirap eh. Yung Dependent kayo sa isa't dependent. isa. Yes. At least, kumbaga, two independent individuals kayo na Oo, nag-click lang yun. talaga who complemented each other. Ganun. Yeah. So, nilalakasan ko lang talaga yung loob ko. Ngayon, nagsasalita ako, tingin nyo okay ako. Pero, deep inside, talagang parang may butas talaga yung dibdib ko. Alam namin. bigat na. Dama ka namin. Hugs! Isang group hug! Woohoo! Thank you sa inyong dalawa. Isa, hindi ka nag-iisa. May kasama. May kasama ka. Hindi ka nag-iisa kasi tatlo kayo, di ba? Charot! May darot! Drama ko pa nga eh. Sabi ko, walang puwang sa pangatlo dito sa relasyon na to. So, actually, sinabi ko sa kanya eh, kung kumilala ka ng iba, bati ka na lang sa kanya. Sabi ko, doon ka na. Binigay ko na. Gusto mo tamang sagot? Sinagot niya ba yon yung tanong mo? Sinabi niya, ano lang daw talaga yun. Wala lang daw talaga. Totoo Yung naman sinabi yun. niya. Totoo yun. Totoo yun eh. Real talk. Gusto mo? Gusto mo real talk? Yes, please. Totoo yun na alam mo kasi, sa isang relasyon talaga, ang pinakamabilis matukso. Alam naman natin yan, dami natin naririnig, kundi ang lalaki. Ako bilang isang lalaki, ako yung isa sa mga bumuboses din. Ayoko para protektahan ng mga kalalakihan. Pero lahat ng kwento, ang unang-unang tanongin mo, ba't nasira ang relationship ninyo? Nagloko kasi yung guy. Ilan, may mga kwento na nagloko yung girl, pero karamihan ng kwento nagloko yung guy. Bakit? Ang mga lalaki kasi minsan walang kakontentuhan. Yeah. Alam nila na mahal namin kayo. Alam namin na ikaw ang one and only namin, pero minsan kasi may mga pagkakataon na natutokso. Kaya nga, real talk na salita, nasa sayo yan isa eh. Kung paano mo i-handle yung relasyon na yan. Kasi may mga nangyayari talaga na relasyon na alam nilang nagloloko yung asawa nila, pero sinasabi nila sa sarili nila, basta sa akin naman umuwi. May mga ganun May mga ganun Hindi ka naman pinapalitan, dinadagdagan ka lang. May mga ganun na nangyayari talaga. And yun ang tinotolerate nung ayun ang tinotolerate ng asawa. So, kung tingin mo na hindi ka komportable na ganun yung magiging takbo ng relationship ninyo, na may kahati ka, at hindi kaya ni Guy na ikaw lang ang gustuhin talaga niya at hindi siya gumawa ng kalokohan, siguro, dapat mag-isip ka na kung anong desisyon mo. Stay or leave lang. So, pero kung alam mo naman sa sarili mo na kaya mong magstay kahit nasasaktan ka, basta alam mo yung katulad ng paniniwala na umuuwi naman sa akin eh. Akin pa rin siya. Magstay ka. Ipaglaban mo kung ano yung pagmamahal mo. Ganun lang naman yan eh. Merong mga magkakarelasyon na pinaglalaban niya yung pagmamahal niya kahit alam niyang niloloko na siya. Hindi dahil tanga sila. Dahil kaya gusto nila mag-stay. Gusto, choice nila eh. Gusto nila mag-stay. So ngayon, Isa, nasa iyo ang bola. Nasa iyo ang bola kung paano mo i-handle yung sitwasyon. Totoo. Go, dude. Kanina, Isa, pinakikinggan namin yung sinasabi. Parang ikaw nga yung, tama ba? Meron akong na-recall na parang gusto mo nang makipaghiwalay sa kanya, pero siya yung ayaw na makipaghiwalay sa'yo. Tama? Ayaw niya. Ayaw niya talaga.
Actually, wala naman talaga sa kanya yung desisyon eh. Nasa sayo nga. Nasa sayo. Oo. Kung ayaw mo na talaga, then you can always leave. Diba? You can decide now na, iwan ko na tong taong to. Wala sa kanya. Hindi porke sinabi niya na ayaw ko mawala ka sa buhay ko, ibig sabihin yun na yung susundin nating desisyon. It is also your choice to stay. And you wanna give it a try. And that's okay. Yes. Ako, lagi kong nasa isip na okay lang kahit maubos ako. Okay lang kahit ibigay ko lahat. Basta, manalo matalo ako, wala akong pagsisisihan. Na kapag babalikan ko yung pagkakataon na yun, na lumaban ako, durug na durug ako, wasak na wasak ako, alam kong binigay ko lahat. At lilingon ako na, masasabi ko, I did my best. But I guess my best wasn't good enough. Ganun! Walang regrets. Walang regrets. Ganyan din ako. Tama. And yun, yung ganong klaseng mindset, dude, hindi naman talo din yun eh. Kasi Wala. alam niya din sa sarili niya na babalik at babalik siya sa sarili. Yes. And sabi mo kanina, di ba, may 6 months ka pa. Tama ba? 6 months? 6 months yung sabi mo, sige, let's try to work Tapos this yun, out. after a week, nag-usap kami. Yun nga, nag-lay ako ng cards na 6 months yan, therapy, ganyan. Ito. Siyempre, conditional na eh, di ba? Siyang, Itlog ng ano, bato ko ng itlog, alam mo yun? kala ko binato mo yung itlog niya. Wala na siyang itlog, ang baba ng testosterone niya. Ay, okay, binato mo siya ng itlog. Makatulong yan. Yung mga bakuran niya. Yung bakuran niya. E di pagod siya maglinis nun, ganon. Oo. So, alam mo talaga na nag-cut ties na sila kasi hatred na yung nararamdaman niya sa partner ko. Kasi nga, hindi siya hindi siya pinagtanggol or Tapos siya, ganun. Kumbaga parang klaro na yung dun sa babae eh. Yung sa babae ba, Pinay yung o may lahi? Ano? May lahi. Puti siya. Ewan ko anong lahi niya. Puti. Ikaw sa pula eh. Siya sa puti. Charot lang. Tsaka naman niya. Sabi ko, sabayan ko mo. Hindi na nga alam, tsaka pa. Ay, kumbaga nasa king size bed na, lumipat pa ng papag, ganun. Kaya confident naman talaga ako na hindi niya yung ano. Bakit, Isa? Ano bang... Sinabi niya, sabi ko, bakit ba nagsimula yung ganyan? So, nagkaroon sila ng farewell drinks nung isa nilang kapitbahay. So, sama-sama. Doon na nagkapalitan ng number. Sabi ko, tapos, sabi niya, kasi daw, there's an opportunity. Ayun na yun. Yun na nga, sinabi mo, DJ Titan Jello, na natukso nga, sabi niya. There was the opportunity daw kasi. Sabi ko, Lalaki kasi hanggat may pagkakataon na makalusot, lulusot. Totoo yun Ako, ayoko nang linisin at maghugas kamay bilang Kasi realidad yan eh. Inamin niya yan. Inamin din naman. Yes, yun talaga. Sabi niya. Kaya nga dapat ang babae, yan ang magkokontrol talaga sa pamilya. Ako naniniwala ako doon. Ang tibay ng relasyon na mag-asawa, magkabiyak, mag-partner, mag-girlfriend, boyfriend ay nasa babae. Kung gaano niya paano i-handle yung relasyon. Kasi kaming mga lalaki, walang kwenta. Totoo yan. Kung makakalusot, lulusot yan. Totoo. Pero hindi lahat ng lalaki doon. Hindi ko nilalahat. Hindi ko nilalahat. Pero, ako, alam ko. Di ba? 99.98%. Kung may 99.9.9%, ay aminado ko. Hindi, totoo yan. Alam ng mga nakikinig yan kung kaya lumusot, lulusot. Kasi may mga lalaki din. Alam mo, dude, bakit mo kailangan lumusot? Kung sa pagkatao mo, hindi ka naman talaga ganun. I think it all boils down into the character of the person. Sabihin na natin na God created man and woman na okay, may ganitong klaseng values, behavior, whatever, and meron tayong original sin, and sabihin na natin na DNA ng mga lalaki na polygamous sila by nature. Pero may mga kilala din akong lalaki na napakatitino. Like, hindi ka titingin sa compatibility ninyong dalawa kung sakaling yun yung parang basehan mo of having a relationship with this person. But you will always look at the character. If this person is actually trustworthy,
and merong integridad. Tatandaan nyo po ang integridad, yan po yung kahit walang nakatingin, gagawa siya ng tama. Integridad yan. And isa yan sa mga pinakamagandang values at pinaka dapat meron ang isang tao na pipiliin mong maging partner habang buhay. Yes. Integridad. Even if nobody's watching and even if you are not watching, he is still making the right decision. Na kahit 10 babae pa ang nakaharap dyan na nakatupis ang pipiliin niya, yung pang-11. Charot! May darot! Biro lang. Pero ano yan, Isa, nakikiisa kami sa'yo, may Yes. kasama ka. Kung yung sabi mo kanina, nina-navigate ninyo, then navigate this, 'di ba? Mag-isa ka, dalawa kayo, then you'll figure it out. Tawag ka sa amin kapag may decision ka na at nakalaya ka kung saan mo man gustong palayain yung sarili mo. Yeah. Kaya nga masaya naman kami, ewan ko ba. Sabi mo nga, DJ Titangelo, hanggat lulusot, diba? Kung hindi ko pa nakita yung hard evidence talaga na CCTV na yun. Hindi Tanggi lang ng tanggi. Wala naman umamin eh. Tinatawag ka din talaga ni Lord. Oo, kasi DJ Rocky, dasal ako ng dasal, please ipakita mo sa akin. Alam mo yun? Alam mo, effective yung prayer na yan. Totoo. Share ko lang sa'yo, yung pinagdasal ko, and I will face the consequences of my prayers. And kung ano yung hiniling ko. So, binigay na sa'yo. Ano pa yung gusto mong matanggap para talaga mabigyan ka ng magandang direksyon? Ang dasal ko na lang talaga, bigyan ako ng lakas ng loob at i-guide lang niya talaga ako at ipakita sa akin yung dapat kong makita. Na kung nagbabago ba siya, ipakita sa akin, or kung na naman hindi, ipakita na lang sa akin. So, ayun lang talaga yung dinadasal ko. Tsaka, yung health ko, feeling ko kasi naaapektuhan na rin kasi hindi ako nakakakain, hindi ako nakakatulog ng maayos. Alam mo yun? So, yun na lang, yung dinadasal ko. Hindi ko na dinadasal na sana siya na. Alam mo yun? Kasi kung doon lang ako magpo-focus, wala, madidisappoint lang ako kung hindi man siya. Ayun na lang. Isa. Yes, hello? May gusto ka bang last message na ibitawan ngayon? Sa kanya, sa sarili mo, o sa mga tao? Sa mga tao na lang na nakikinig. Alam ko, sometimes, may mga ganyan tayong na-experience tapos gusto natin gumante. Hindi naman lagi dapat gumaganti kasi hindi naman natin masasapawan yung mali ng isang mali. Ito na lang yung sana gawin yung inspiration yun. Ginawa ko na nagpakatatag tapos inintindi yung partner. Kung may pagbabago, di maganda. Kung wala, wag din mag-hesitate na mag-walk away. Tapos, yun nga, dahil sa hindi ko pag-open up ng problem kung ito sa family ko, sa friends ko, ngayon ako naman yung nagkakaganito, ng peace of mind, medyo nagkakasakit na sana kung may makakausap man tayo, gawin natin yun. Katulad ko ngayon, tumawag na lang ako dito para maglabas ng nararamdaman. And then, medyo na gumanggang yung loob ko kasi nandiyan naman kayo, DJ Rocky and DJ Tangelo. So, thank you. Thank you sa pakikinig. And good night sa inyong lahat. Thank you also. We wish you peace of mind and we will pray for you. Thank you so much, DJ Rocky. Ingat, Isa. Ingat din sa inyo. Thank you po. Thank you. God bless, Isa. God bless you all. Salamat. Partner. Partner. May gusto ka bang sabihin?
Ang nasabi ko na lahat halos yata kanina eh. Ano pa bang, may tumatakbo sa isip ko habang nag-share siya. Parang nakita ko yung sarili ko dati. Totoo. Oh dude, nakahuli din ako dati eh. Ako naman yung nahuli, ganun. Baka ikaw yun. Baka we're on the same relationship. Hindi, pero dude, kidding aside, ako yung nakahuli. And pag may instinct din talaga, God's gift yun eh, para alamin mo kung totoo o tama o hindi, mali yung yung nararamdaman mo. It is there para protektahan ka sa mga gustong makapanakit sa iyo. Diba? Intentional man yan o hindi intention. So, pakinggan nyo rin yung instinct ninyo. And kapag hindi talaga kayo makatulog gabi-gabi, kakaisip kung may ginagawang mali yung partner mo, then maybe it's time para ikompronta siya. Kung hindi talaga umamin, then pagdasal mo. Nabigyan ka ng kaliwanagan ng Panginoon kasi nakikinig siya eh. Alam mo, isang prayer ko lang talaga nun, dude. Biglang boom! Sakit ng puso ko nun. Alam mo, nasa Love Radio ako nun. Nung nalaman ko yung balita, tapos, nakita ko mismo. Tapos, nagdi-DJ ako, dude, mugtong-mugto yung mga mata ko. Tapos biglang papasok pa yung kantang, sana sinabi mo para di na umasang tayo sa huli. Kahit hindi naman talaga ganun yung tema ng ko, naman pinagdadaanan ko. Tutugtugin ko nga. Pero alam mo yun, parang sakit. Wasak na wasak ako. Yun yung wasak na ira ko. Pero yun nga, pag napalaya mo yung sarili mo sa maling tao, mas magkakaroon ng pagkakataon yung mundo at ang Panginoon na maipakita sa'yo kung sino talaga yung tamang tao para sa'yo. Kailangan mo lang talagang pakawalan yung maling tao na yun. Tama. Pero, minsan naman, meron tayong tinatawag na character development. Na hindi porke nagloko siya dati, manluloko na siya habang buhay. Tama. Nag-grow ang isang tao. Yes. Katulad lang din natin, di ba, na nagkakamali tayo. Ayan. Tatatawa si Titan Jello dito sa sinasabi ko. Mag-rebat ka dito pagkatapos ko magsalita. Wala. Pwede mong sabihin kung ano man yung Maganda mga sinasabi mo. Pinagtatanggol lang nga kita dito, huy. Maganda yung mga sinasabi mo. Pinagtatanggol ko si Titan Jello dito na kung dati, manloko ka. Ngayon, pwede ka na maging matino. Maganda yung mga sinasabi mo dati. Tama yan. Kasi may tinatawag na character development. Totoo yun. Agree. Minsan kasi nandun tayo sa stage, lalo na yung sa mga lalaki na napaka pa natin. Mapusok. Wala pa tayong masyadong hindi pa nadidevelop yung emotional intelligence natin. Ay, yung galing mo dun, dude. Tsaka yung iba hindi pa nakikilala talaga si Lord. Sarili, tsaka si Lord. Dapat, yun, kilalanin mo rin dapat talaga yung sarili mo na makontento. Yun lang naman. Aralin mo kung paano makontento, no? Pero darating at darating yung puntong makukontento ka eh. Parang, alam mo yung state siya, bigla, na parang Mahirap kontento na ako. Mahirap. Mahirap ba? Yung mga panahon na yun. Hindi totoo. So, paano mo na workout na, okay, kontento na ako? Sige nga, bigyan mo ng idea yung mga kabisyo natin. Darating kusa na lang mararamdaman mo yung, hindi ako kilala na ako ng mga listener dito na hindi naman ako nagmamalinis sa sarili ko. Sabi ko nga, ako isa sa mga produkto na may mga kasalanan din sa buhay. Kung bakit ako nandito, nakaupo, siguro dahil din sa mga nakaraan ko. Kaya rin ako nakakapagbitaw ng mga salita na advice sa mga listener natin. Ako, isa akong produkto ng may mga pagkakamaling desisyon. Diba? Na ang hirap itama. And na-realize ko na sa mga pagkakamali pala na yun, dapat embrace mo lang siya. Dapat hindi siya yung nagkamali ka at dapat sanayin mo yung sarili mo na paulit-ulit mong ginagawa yan. Dapat yung pagkakamali mo na yun ay maging lesson sa'yo na di mo na dapat ulitin. Kung alam mo nga hindi maganda yung naging resulta sa pagkakamali mo na yun, bakit mo pa kailangan gawin ulit? So, dun papasok yung matututo ka na, magmamature ka na, at papahalagahan mo na kung anong meron ka ngayon. Kasi kung ano man yung mga nawala sa'yo noon, dahil nga sa mali mong desisyon,
ay ayaw mo nang maulit yon sa pangalawang pagkakataon na meron ka ngayon. And naiintindihan ko rin si Isa doon sa nararamdaman niya kung bakit niya rin pinaglalaban ngayon yung relasyon niya. Kasi naloko siya, nasaktan siya. So, ayaw niya na ulit mangyari na maiwanan ulit siya. Ayaw niya na ulit mangyari na maghanap ulit ng ibang tao na kikilalanin niya dahil kontento naman na siya. Kontento na siya dun sa tao na yun, ngunit hindi nga lang inaasahan na yung taong nararamdaman niya na yun na yung the one niya ay nakagawa ng kasalanan. Pero tama ka din dun sa sinasabi mo na ang tao hindi porket nakagawa ng kasalanan ay hindi na pwede magbago. Lahat tayo may karapatan magbago at choice natin sa sarili natin kung saan ba talaga tayo. Doon sa pagpapatuloy mo ng maling gawain o marirealize mo na dapat maging tuwid ka na. So, yun yung nangyari sa akin doon. Nandun ako sa baliko pa rin. Kala ko naman ang pinupunto mo, nandun ka na sa tamang daan. Kidding aside, pero nandun na tayo sa tamang daan, partner. Diba? Maraming salamat din sa mga kabisyo natin. At sa'yo, Titan Jello, kasi biruin mo, na ibabahagi natin dito yung mga nakaraan natin, no? Yes. Kahit na dami nating mga nare-reveal bigla, parang, ay, ito pala yung mga background ni Titan Jello dito. Diba? Hindi kaya, ang reason kaya tayo nasaktan siguro ng mga sobra. Kaya tayo na, ako lang pala. Hoy, parehas naman. Nagkamali ka? Ako lang yung nagkamali. Hindi, dude. Ikaw yung nasaktan. Feeling ko, eto kumbaga hindi rin naman natin din sasabihin na parang wala na tayong mga pagkukulang, 'di ba? Yes. Ano yan it takes two to tango naman. Hindi rin ako magmamalinis, dude, na parang lahat kasalanan ng ex ko. Hindi naman ganoon 'di ba? Parang kapag may isang nagkamali diyan na major pagkakamali, hindi lang dahil sa nagkamali siya o natukso lang siya. Meron niyang mga underlying reason. So, pwedeng nagkulang ka ng oras sa kanya. At ako, dude, aaminin ko talaga ngayon. At inamin ko to sa kanya yun, nagkaroon kami ng closure, na nagkulang ako ng oras. Na hindi ko siya masyado nalalaanan ng oras kasi sobrang dami nangyayari sa buhay ko. Sa'yo oras lang. Sa'yo? Iba. Sumobra ako. Sa hinanap na babae. Kidding aside, pero pinapagaan lang natin ang inyong umaga. At, Ay, umaga na pala. Good morning. Tingnan natin na po. Feel good morning! Call! Good morning, Tim! Uy, baka mamaya hanggang pang umaga tayo. Uy, bakit hindi? Kaya namin yun. Practice nga natin. Wait lang! Sure ka na ba dyan? Sa bagay, pwede rin naman. Uncle, Tits. Baka gusto nyo din ng gabi. Subukan nyo rin. Ako gusto nyo lang. Swap lang one day. Diba? A day, ay alam ko na, challenge. Oo, one day challenge. Swap muna. Feel good morning tapos secret pal top secret. Yan. Pwede yun, no? Oo nga, no? Mga boss, baka naman. Petition for challenge. Petition for challenge, no? Dapat ganito yung mga balita ni Uncle dun, no? Good evening, Luzon. Mindanao. No, tayo. Good morning, Rocky! Good morning, dude! Ako ka sa'yo? Anyway, tapusin na natin tong programa na to ngayon. Nakapiling niyo po ang Basa Princess DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic. Hantog po namin awitin sa inyo is a beautiful song. Ano? Hoy, sabi mo parang bull. Sabi namin bull song. Ano yan? A beautiful song by I Belong to the Zoo. Sana. Metro's #1 Love Radio. Basic!